Clip na yun. Yay, baby! Hi! Yan, so nandito na kami sa Alta Vista. Si Daddy nag-check-in. Daddy, where's Daddy? So ito ang kanilang reception area. Open area ng malawak. Actually, yung buong place talaga malawak. Big one! Oh, that's a big one. You wanna sit down? Show it to Daddy. Wow! Wow! Where's the big one? There! Daddy? Look! Daddy! Mommy has That's a big bear. Then I'll give it to you na lang. Oh. Look, that's a big bear. That's a big one. That's a big one. Hi. Hi. We're going to the room. Hi. Bye, bear. Yung mga bear dun sa reception area. Enjoy ni baby. Yan, sila kuya. Tinulungan nila kami sa dami ng gamit. Ayun yung reception area. So, lalabas para sa mga rooms. Nabigay sa amin dito lang malapit. Parang canyon, no? Yan. Yan ang mga rooms. Ang bango. Hey! Wow! Yan sila kuya. Sige kuya, pasok nyo na. Yan sila kuya. Kuya, anong pangalan mo? Stephen po. Stephen. Ayan si kuya ang isa pa. Kuya, ano pong pangalan niya? Ay, oo. Siya nag-service sa atin. Hi. Okay. Stay. Very harmful. Sino ba sila kanina sir eh? Nandyan kanina. Mga monkeys. May mga monkeys. Dito sila kanina. Dito nag-stay. Videohan, picturean ano? Pwede po, basta wag Kasi nag-vlog to eh. Kaya extra mas. Nandyan sa labas daw kanina. Thank you. Stephen, thank you ha. Hi. Hi, finally we're here. Big room. Wow. Yes, we're finally here at Alta Vista Deluxe room. So, ayan si Daddy. Papakita ko sa inyo ang aming room. So, dito, pagpasok pa lang, meron silang microwave and water heater. Hi! Yeah! So, ayan! Meron kaming dalawang queen-size bed! Tig-isa kami nila Daddy. Kasi this room is good for up to 4 persons. Pero yan, pang dalawang persons din nila. Ito rin yung binibigay nilang room. And then yan, merong TV na kasama. Ay, meron nga palang ref. So, kung kailangan yung magdala ng food, pwede naman. And then the TV. And the balcony. Ayan, meron ditong lamp and table area. Tapos yung TV. Yes. And then the bebe. Meron ding chair. Yan, kay Daddy. And dyan yung aming balcony. Silipin natin. Let's show them the balcony. Yan. So, meron lang daw ditong monkey minsan na nakakarating. Grabe, no? As in. Kaya, pinagsasara kami ng pinto. Kasi, kanina daw nandito yung mga monkeys. So, yan. Ang ating mga balcony. So, talagang puro mapuno. Ang nice kasi ang bango ng room pagpasok pa lang namin.
Talagang ang bango at ang linis. Ang nice ng sheets, oh. Alam mong ang linis. Sarap! Check natin kung ano meron dito. May utensil. Ah, may baso! Good. So, may kutsara din pala. Baby, no, wait. And mga plates. Nice! Ang Alta Vista ay hindi madamot sa mga gamit. Yan, may microwave pa, oh. Wow! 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 Wow, nice! So, I'll show you the bathroom. Yeah! So, itong bathroom. Merong bathtub. Yes. And then may free na towel, syempre, bathtub. Oh, nahulog ang shower. Yan ang shower. And then, hi! So, of course, meron mga freebies. Alta Vista de Boracay. Yes! Yan, may mga shampoo na. And the hair blower. Hey! Ang big ng room! Ang saya! Sobrang sulit! Welcome to our room. Yeah! We're going to stay for 2 years. Sobrang sarap. Ang linis ng room kasi as in. He's really happy to see mommy. Wow. Enjoying the water? Yay. Warm. Wow. Good morning! It's another day! Mag-breakfast kami ng buffet here at Alta Vista. Sorry. Yes. Pakita ko sa inyo ang kanilang breakfast. So, you're gonna have an idea kung ano ang sinuserve dito. Apo, may isang dumadaldal. Let's go! Yan ang resto and the view. Si Daddy. Daddy. Who's that? Who's that? Daddy? Yes, what's that? Daddy's there. So this is soup. Egg soup and then gulay. Okay, so yan ang breakfast nila. Simpleng-simple lang pero pwede na. How's the food? It's okay. It's masarap. Their tocino is yummy. Then may gulay and egg. And then, ayan, ang perfect view. Diba, ang sarap kumain. So, ito ang restaurant ng Alta Vista. Medyo malayo din kasi to sa labas, sa ibang mga kainan. So, mas better talaga na dito rin talaga kayo kakain sa restaurant. Later, we say bye to your Lola. You found Lola. Ayun. So, merong libang na libang kay Kriya. Since, kailan pa ba sila? Kahapon? Kahapon yata, no? Kahapon. Lagi nilang ginigreet si Baby Kriya kasi nga, smile lang smile and then sobrang jolly daw. Kaya yun, nakakatuwa. Andyan din sila. Guest din sila yan. Kumakain sila. Bye! Babay na daw si Baby. Bye, baby. Bye-bye. Say bye-bye. Bye to everyone. Wow. Laging masaya. Ng palay. Pag ganun po. Bye everyone. Bye everyone. Tapos may mga bear.
ilang days na yung pinagtitripan yung mga bear. Big bear. Say bye-bye to the bear. Super nice ng accommodation na to. Yung room nila. Yung room nila, wala kaming masabi. Sobrang linis, sobrang ganda. We're about to check out. That's it for our vlog. Napakaganda dito sa Alta Vista. Napakalinis. Ayan, kita nyo naman, sobrang fresh air. Even the pool and the reception area ang linis. Yung mga staff dito sobrang friendly and napaka-helpful. Lahat sila matulungan kasi ay, buisit. Clip mo yan. Clip mo yan. Ayun, kasi lahat sila napaka-helpful. Nakikita nilang marami kaming dala because we have a baby. Tinutulungan nila talaga kami. Even the driver nung shuttle. Imagine, driver lang yun, pero inakyat pa niya sa room namin yung gamit. So, ayan. Yan. Kunin na namin ang mga gamit. And then, see you again next episode. Thank you for watching. Bye, homies. Bye. We're going home. Bye. Bye.